This is Sir Marvin at sa episode na ito tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Gcash account. So syempre kapag wala ka pang Gcash, ang gagawin mo ay pumunta sa Play Store at i-download ang Gcash. Type Gcash. And then dito nga pala, ang gagawin syempre i-install natin. So hindi ko na i-rate yan, may nakita naman kayong rating yan, no? Nagkaroon siya ng 1 million reviews and ang rating niya ay 4.2 yung stars, yung star niya, no? So install na natin. Ngayon sa Gcash account, kaya yung sinabi ko sa unang video, kung hindi mo pa yun napanood, ang ginamit ko dun ay UMID. So kung gusto mong gumawa ng Gcash account gamit ang UMID ID, ay i-click mo ang video na nandyan sa comment section sa ibaba na nakapin. Okay? And then dito nga, ang gagawin natin dito ay ipapakita ko sa inyo na pwede ang TIN ID. No? Pwedeng TIN ID ang gamitin natin para makagawa ng Gcash account. Okay, now, the question. Many of you are asking, no, na, sir, pwede ba yung national ID? Pwede ba yung student's ID? Barangay ID? It depends, no? Minsan nakakalusot yung iba, pero hindi po gumagana sa iba. Alright, so we are now installing and yay! Okay na, in-open na natin ang ating Gcash account. So ngayon dito, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng Gcash account. Ng open. And then, pagdating dito sa open na natin. Alright, nakalagay request permission to enjoy the full features of the app. Gcash need to access to contacts, storage, device location, and camera. Pinutin ang okay. Pinutin ang allow. Lahat yan allow. Nang makita mo, allow mo lang yan. Allow. Lahat yan allow. And then, ang gagawin mo dito ay magre-register kasi wala pa nga tayong Gcash. And then, pagdating dito, mag-provide ng number. So, kukunin ko lang yung number ng nanay ko. Wait lang. So ngayon, itatype ko dito yung number ng nanay ko, no? So, 096947875545. And then, pinutin ang next. And then, magpapadala ngayon ng authentication code. Kasi iba yung cellphone na ginamit ko dito sa cellphone na kinalalagyan ng SIM card ng nanay ko. Wait lang po natin, ha. And then, ilalagay mo dito yung authentication code na ipapadala sa iyo ng Gcash. Gcash account ng nanay ko, yung kanyang number or digit. So, ngayon nga, natanggap na natin ang ilalagay natin dito na code pinadala sa number sa isang cellphone. So, enter ko lang po. Wait lang. So, 596270. And then, submit na natin. At ngayon nga, magkakaroon dito ng application form. Wait lang po, ayusin ko yung pwesto ko. Alright, so ngayon nga, check na natin. So, ngayon nga, na-enter na natin, no, yung code, and then nakapunta na tayo dito sa register. So ngayon, nakalagay tell something about yourself. So ilalagay ko dito ang name ng nanay ko, Arceli. And then lagay ko lang kanyang middle name. And of course, ilalagay natin ang last name. Alright. So nalagay na natin ang birthday niya, ay ilalagay ko na lang dito. Siya ay 1956. Lagay ko lang po, So, she's old. She's old, no? So, ang birthday na ay takpan ko na lang po ito. Or, anuhin ko na lang. Yan. So, lagay ko lang dito. Wait lang po, mga kapatid. Right. So, okay na. And then, ang address niya ay ilalagay ko dito. Wait lang, ho. And then, ang email niya, wala siyang email, kilalagay ko yung email ko. Okay, and then, pindutin lang ang next. Pag napindot, eto na. Hindi ko na pipindutin yung referral code, no? Pindutin ko na ang next. Pagkapindot, ay gagawa ako ng 4-digit PIN para sa nanay ko. So, invento lang kayo dyan. Nagtatanong kasi yung iba, sir, anong gagawin dyan? I-invento po kayo dyan. Okay? Halimbawa, ginawa ko ay 1152. Uulitin ko yun sa baba, 1152. And then, pindutin ang submit. Siyempre, may check na yun. Ibig sabihin, confirm. And then, nakalagay dyan, congratulations, we've successfully created your Gcash account. Okay? So, proceed to log in. Proceed na tayo. So, ano nakalagay natin na PIN? 1152. Tama po. So, pag lumabas ito,
pinutin lang natin yung tap to continue. Yan. And then, of course, tap to continue. Then, I'm ready to start. Remind me later. Okay na yan. Nandito na tayo. Yay! Meron na siyang Gcash account. Punta muna tayo sa ating profile para makita natin. Ayan. So, meron ng Gcash account ang nanay ko at ang kanyang level ay basic level. Okay?